Learning is such a beautiful thing because no one can take it away from you. Kaya sabay-sabay tayong matuto at bigyan ng kulay ang ating buhay. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go! At ang ating on-the-go player for today ay top 2 daw sa kanilang klase. Kaya for sure, nag-aaral to ng mabuti. Ano ang pangalan mo? Lex po. Lex! Ano ang favorite subject mo? English. English. Bakit English, Lex? Gusto ko po matuto ng bagong language. Okay, tama yun. Diba? Maging open tayo sa mga bagong language. Okay. Roll the dice. Math! Kayang-kaya mo yan. Kayang-kaya mo yan. Pero favorite mo din ang math? O sakto lang? Sakto lang. Sakto lang. Okay. Tumunod ka na ng iyong question. Lex! Go na go ka na bang mag-knowledge on the go? Go na. Go na! At dahil math ang nabunot mo, kailangan mong kunin ang aking whiteboard and marker. Okay. What quadrilateral is both a rhombus and a rectangle? Letter A, trapezoid. Letter B, square. Letter C, triangle. Or letter D, scalene. Letter B. Letter B, square. Ang tamang sagot, Lex, ay letter B! Alam mo ba, a square is a quadrilateral with all sides equal, like a rhombus. It has 4 right angles like a rectangle. At dahil nakuha mo ang tamang sagot, meron kang prize mula sa Knowledge on the Go! Thank you po. Congratulations, Lex! Every day is a new day for us to learn new things. Kaya, samahan niyo ulit ako next time. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go!